So yun guys, magandang araw sa inyo. Today samahan nyo lang ako, mabilis lang tong video na to. Pupunta lang tayo sa, actually mag-grocery lang ako. Pero yun nga, it's been one day. So kahapon, di ba, nilinisan natin yung evaporator ng aircon. Ayan, malamig pa nga yung makina. So kaka-start ko lang. Siguro mga 5-10 minutes drive yung gagawin natin. Ito yung ating setting sa aircon. Number 2 yung fan. Tapos hindi naman sagad yung thermostat. Tingnan natin yung temp natin ngayon, 24.5. So tingnan natin pagdating natin doon sa mall. Tingnan natin kung may mababago ba. Okay? So hindi ko na, walang cut-cut tong gagawin natin. Lagay ko kayo dyan sa passenger side para nakikita nyo kung ano yung nangyayari. Actually wala, puro dashboard lang makikita nyo. Pero hindi ko ikakat tong video na to para makita nyo. Kasi ang dami nag-message sa akin. Yun nga, parang daw sobrang lamig ng aircon ko. Yun nga, walang daya yun guys. Ayan yung yung temperature gauge natin nasa baba. So wala pa, hindi pa nakakargahan ng Freon to. At ano rin, hindi ko pa napapabaklas yung dashboard para sa cleaning ever. Puro DIY lang. Hindi ko naman sinasabi na forever nang hindi magkakaproblema yung aircon ko. Lahat ng bagay guys, sooner or later nasisira yan. Sabi nga nila, 'di ba, walang forever. Ang magagawa lang natin as car owners is kumbaga mas mapatagal lang natin yung duration ng interval nung halimbawang part na masisira, 'di ba? Kumbaga imbis na every 2 years, every 3 years ka nagpapalit, kumbaga ano siya, mas tatagal yung interval, 'di ba? Ito yung sa akin, magsi 6 years na to guys. Mga maintenance, kung ano yung mga in-upload kong video, yun lang din yung ginagawa ko. Hindi ko lang na-videohan syempre yung mga pinapagawa ko sa machine shop, yung kagaya nung nagpalit ako ng wheel bearing, yan. Kasi kailangan mo talaga ng machine shop yun guys para i-press out yung wheel bearing tsaka i-press in. Yun naman hindi naman lahat kasi i-DIY nyo, di ba? At least ang importante guys, alam nyo kung ano yung mga dapat gawin, ano yung papalitan, mga ganong bagay, di ba? Kasi mahirap pagka wala tayong masyadong alam. Syempre kung ano yung sabihin ng mekaniko, sabihin sa'yo, ay sira na to, sira na yung ganyan, kailangan mo nang palitan to. So yun yung mga bagay na ano na iniiwasan natin. Ayan, malapit na tayo. Wala kasing traffic eh. Medyo mainit na ngayon guys. Sa labas kung titingnan nyo, napakainit.
yung drive natin actually wala pang 5 minutes. Mabilis lang. So yan guys, check natin yung temp. Siguro ano lang to. Ayan, bumaba ng almost 1 degrees guys. Galing sa bahay. Siguro mga 4 minutes ganyan. So normal. Actually lalamig at lalamig pa to. Ayan guys, tingnan nyo, trick na trick yung araw. 'Di ba? Ayan, oh, para makita nyo guys. Ayan. 'Di ba? Tirik na tirik yung araw guys. Pero ayan nga, malamig. Yun lang. Actually kahit tanghaling tapat, malamig talaga yung aircon ng Eon. Kahit nung bago pa to, malamig. Syempre habang tumatagal, hindi naman forever ganun eh, 'di ba? Humihina yan ng konti. Pero syempre after yung malinisan yung filter, yung motor, yung condenser, importante yun guys. Tsaka yung evaporator, ayan yung resulta, 'di ba? Kita nyo naman, ang lamig. Actually pag binyahin nyo pa to ng malayo-layo, mas malamig pa guys. So yun lang. Sana nag-enjoy kayo dito sa quick trip. Hindi ko na siguro i-video yung pauwi. Gusto ko lang kasing ipakita sa inyo na talagang malamig. Yung kumbaga talagang gumagana yung ano natin, yung paglinis natin ng evaporator or nung AC. Okay, hindi na kailangang ibaba yung dashboard nyo. Pero syempre, 'di ba? Kanya-kanyang ano naman yan eh, diskarte. Kung may budget naman kayo ng pa-cleaning ng dashboard, ng evaporator, ng AC system, bakit hindi, 'di ba? Kung wala naman, eto may option kayo. So yun lang, salamat guys. Mark nga pala ulit, pa-hit na lang ng subscribe button guys. Thank you.